Welcome at magandang buhay mga kakusina. Kumusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon, saan man kayo naroroon. Ngayong araw, pagluluto naman tayo ng iba't ibang klaseng seafoods. At tatawagin natin itong mixed seafood stir fry. Madali lang to, kaya tara, samahan nyo ako hanggang dulo. Ito yung mga sangkap na kailanganin natin. Tahong, hipon, naka-half-cook na ito. Ganon din itong alimasag. Pusit. Gagamit din tayo ng carrots. Siling at sal. Sibuyas. Dahon ng sibuyas. Broccoli. Luya. Siling haba. Hiniwa ko na ito. Kailangan din natin ng asukal, soy sauce, oyster sauce, lemon juice, cornstarch, at paminta. Bukod dito, kailangan din natin ng cooking oil at tubig. Umpisahan na natin. I-steam ko lang saglit itong broccoli. At pagkatapos, magpapainit lang ako ng mantika. Igigisa ko lang itong sibuyas at luya. Ito naman yung pusit. Hahaluin lang natin. Hindi natin kailangan lutuin ng matagal itong pusit dahil lulutong ito pag nasobrahan. Ito na rin ang laman ng tahong. Tatakpan ko lang ito ng mga 1 minuto. Ngayon maglalagay na ako ng tuyo at oyster sauce. Ito naman ang paminta, dahon ng sibuyas, at siling haba. Hahaluin lang natin. Ilalagay ko na rin itong carrots. Ito naman yung siling at sal. Green, red, and yellow ang gamit ko dito. Naglalagay din ako dito ng asukal para pang balance sa lasa. Ang gusto ko dito na medyo malapot ang sabaw, kaya naglalagay din ako ng cornstarch. Dinilute ko lang ito sa tubig. Ito na yung hipon at alimasag. Itong hipon at alimasag, na-steam ko na ang mga ito, kaya saglitan na lang natin itong lulutuin. Ito na rin yung na-steam natin na broccoli. Malapit na tayong matatapos. Ang pinakahuli, ang lemon juice. At syempre, titikman lang natin. Wow! Lami kayo! Ganun lang kadali. I-serve na natin. Ito na ang ating mixed seafood stir fry. Tara na, kaon na ta. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, baka pwede mo itong i-like and share. At kung di ka pa nakasubscribe, paki-subscribe mo na rin ako at pakipindot ng bell all button
para updated ka sa mga bago kong upload na videos. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Mag-iingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!